At nandito na naman po ang inyong lingkod Beans Palos Nugid Para magbigay ng mga giya ngayon araw ng biyernes May 14, 2021 Para sa walong karerang inihanda ng Metro Turf Club At ayan nga po sa gusto magparegister sa online sabong Ayan uh, po yung number ko tapos paki na lang din po ako sa Facebook, uh, magpakilala lang po kayo, mag lang po kayo ng message uh, at makakasali po kayo sa GC ko Tapos mas maaga nyo pong makikita yung aking mga giya doon uh, at minsan may mga last call din ako na ibibigay At ayan nga po, simulan na po natin yung umatikabong karera ngayon araw ng biyernes Race number 1 Pagsisimula ng first pick 5 event Alas 4 magsisimula ngayon yung karera Pampremera ko dito Numero 7 Nuclear bomb ah, uh, Galing po ito sa panalo Nung kanyang maiden assignment Tapos dito binaksak Kasi yung prebang ginawa 125.6 ah, uh, Impresibo po yung ginawang panalo nito Nung maiden assignment nya ah, uh, na nalo So dito nga siya binaksak ah, uh, Maagang sumunod to so tingin ko disabay tong kabayon to at tingin ko nasa segundo tresera pesto kagad ito dito sa race number one at saka tingin ko siya na rin yung medyo yamado dito panigundo ko yung numero 2 mark of distinction uh, nakakaapat na sunod na segundo na po ito uh, tingin ko malaki yung panalo ngayon at Nakasabay din to ah, uh, Tingin ko hindi naman to magpapahuli Nakapwesto rin tapos may isang bigla Tapos kukuha din ako ng disabay Yung third ko Numero 5 Bishop Blue ah uh, Malalakas po yung nilalabanan nito Sila Belly -bell pa sa mas mataas na grupo Ngayon bumaba dito sa grupo nito, Malaki rin po yung panalo Tapos may nakikita ako dito Pwedeng ipamorka sa uh, yung numero 3 El Mundo kasi laging late camera to eh. So kung may makakalayo dito sa tatlong pili ko, tingin ko pwedeng mapamorkas tong El Mundo. Baka dehado pa po. Good luck! At nandito na po tayo sa ikalawang karera kung saan lalargahan ang percent ng winner take all. Dito rin tatakbo yung aking unang best long shot numero 2. Tatak primero. P.O. Repe yung sasakay Tingin ko mababa na po ito sa laban Dahil bumaba nga po sa 6 to 10 uh, Bagong baba siya Tapos talagang mababa na itong grupo na to Para sa kanya Uh, yung preba niya halos parehas na rin sila dito so tingin ko maganda ay papakita nitong tatak primero uh, nakita ko sa KT may pangatlo tapos may star pero sana madehado po to dito tingin ko naman nasa third choice fourth choice to o mas malayo pa dahil kalat naman yung bentahan magandang pandehado po to. wag po kayong mawawalan Panigundo ko na rin numero tres. Prince Jolo ah uh, ito malalakas din po yung tinatalo itong Prince Jolo ah uh, yung mga nangaraang ang takbo niya medyo hindi maganda pero na segundo kaya nasayo na ang lahat so tingin ko tamang grupo na rin to para kay Prince Jolo ah uh, mahihirapan na siguro bumaba sa 5 to so tingin ko ito yung mabigat na mga kalaban ni Tatak Primero. Tapos pa na pan third ko, yung numero uno, Brilliant Mood. Uh, JL pa ano yung sasakay. So, tingin ko malaki din yung panalo ko. Uh, kahapon na yata si JL pa eh. So, ayun, baka mamaya madala pa yung Venus. So, 2-3-1 po ako sa race number 2. Good luck po. At nandito na po tayo sa race number 3 kung saan gaganapin yung peak 6 event Dito tatlong bagong baba yung pili ko tingin ko halos pare-parehas yung chance nilang manalo 1400 meters tingin ko pabor na pabor din sa kanila distansya Kasi disabay yung 5 pang premier ako dito ulala ah uh, May tulin pwede rin isabay tingin ko mababa na po ito sa laban galing 16 to 21 So bagong baba RM Garcia Tingin ko Mananalo to dito ah, Mababa na talaga Tapos panigundo ko yung numero sa Ace ah, Maganda na rin po yung tinatakbo Laging bumibigla So tingin ko bibigla din po ito mamaya AR Villegas yung sasakay Tingin ko malaki rin po yung panalo Tapos yung numero 8 Derimate Lady Calisi Bali, bumaba po siya ng 11 to 15 kahit nakapanalo po siya dahil masama yung past two races niya prior nung nanalo na no bearing no effect. Kaya binaba po siya ng 11 to 15, malaki po yung panalo kahit medyo dihado dahil isa lang sa Katie. Pero pabor yung distansya niya. Pag ito nakita nyo na sa rektahan, tapos dikit lang, may kalalagyan sila dito. MM Gonzales pa yung sakay. So, good luck po. 5 po ako sa race number 3. At nandito na po tayo sa race number 4 kung saan gaganapin yung second pick 5 event uh, Dito ako sa numero 5 Sky Marshall Bagong baba sa 28 to 33 uh, At saka tong Sky Marshall na to natuturuan na tong rumemate so tingin ko kayang kayang dalhin ni JB Mora to dito uh, isasabay lang to tapos bibigla uh, bandang rektahan so tingin ko ito talaga yung horse to beat. numero 5 sky marshal so panigundo ko numero 6 harapin mo uh, maganda na rin yung tinakbo nya uh, tingin ko pwede to dito ah uh, Dikit din ang benta nito. May pampremera sa KT. Tapos, kalaban nyo yata sila Magnum Force nung ano eh. Nakita ko, ayan sila Magnum Force Prince Uno. So, yun po. Panigundo ko yung numero sa Ace. Harapin mo. Tapos, hindi ko maiwan dito si Makarit ah. Uh, maganda na rin po yung tinatakbo yan. Kabayan ni Sandy Javier. So, 563 po ako sa race number 4. At nandito na po tayo sa ikalimang karera Pagsisimula ng Peak 4 event Pampremera ko po dito Numero 9, Chinito uh, Tingin ko lamang po ito sa laban Ang ganda po ng prebang ginagawa O sa is medyo Yun nga lang medyo medyo sa largahan Pero kung maganda ilalabas Tingin ko patok na patok po dito Numero 9, Chinito tapos numero 4, panigundo ko bagong baba sa laban kabayo ni Paring Bear Cruz. Uh, tingin ko yung North Wind, uh, maganda na rin. Tamang grupo na po to para sa kanya 1400 meters. Tapos yung laging laban si Fantastic Mati uh, kay Gonzales. Kamay na po ni P.O. So tingin ko kalaban din po ito dito. So 9 -10 po ako sa race number 5. At andito na po tayo sa ika na karera kung saan tatakbo yung best tip ko. Silip na silip ko, numero 8. Perfect time. KB Abobo yung sasakay. ah uh, bagong baba sa rating base 22 to 27. ah uh, tingin ko horse to beat po ito sa laban na to. Kahit malakas yung nakala, lalabanan niya ngayon na si Pamato tingin ko kaya niya kasi Kelvin na bobo tapos malakas yung tinalo nito nung huling panalo niya sila Tulos Express so ang kalaban nila Tulos Express sila Bitcoin nasa mas mataas na rating base so tingin ko talaga malaki panalo numero 8 perfect time tapos yung Yamado nga po dito yung numero 4 pamato ito yung mabigat na mga kalaban ganda nung ginawang last run nito eh ah uh, ayun kalaban sila rock away muntik na niyang mangusuan ah uh, ayun nakabalik lang pala nguso ng katalo tapos sa balya dumaan so dito baka mamaya matrapik so yung 8 ang ganda ng numero yung panigundo ko siya tapos yung numero 5 Princess Isabel maganda na rin tinatakbo mas gamay ni FS Parlocha mas magaang so sa race number 6 8 4 5 po ako good luck at andito na po tayo sa race number 7. Tingin ko panolong panolo talaga yung numero 2, Smart Tyler. JL Santiago yung sasakay, 57 yung dadali, medyo mabigat. Uh, nangyari kasi yan kasi nanalo na siya sa grupo 5. Tapos no bearing, uh, kaya hindi umangat. Nadagdaga na ng 2 peso. Uh, naging 56, tapos last run niya, uh, kalaban niya sila sorority girl na segundo siya so nadagdagan na naman ng isang kilo so ganyan talaga sa rating base class 5 o yun na nga po tingin ko alamang pa rin dahil sobrang ano yung, yung preba nya uh, matuling ka ba yun? tingin ko kayang kaya itong grupo na to wag lang alam nyo na so solo na yan damay damay na at andito na po tayo sa huling karera race number 8 para tingnan ng mga exotic betting Ah, uh, best long shot ko pangalawa, ah uh, numero sa is, Quincy. ko nakatagpuhan naman ng grupo to dito, yung Sorority Girl nga kasi, ah uh, dalawang grupo yung inangat. So, napakadaling ipatalo ah uh, tong Quincy pa. Ah uh, may nakikita akong matulin kasi matulin tong Quincy pero siya pwede siyang isabay, sabay bigla, sabay layo. So tingin ko napakagandang pandihado tong numero sa Ace Quincy. Ah, uh, Tuason sana pala rin tayo dito. Numero sa Ace Quincy nga. Tapos panigundo ko na rin yung outstanding favorite nga numero 7 Sorority Girl. Pero gaya ng sinabi ko, dalawang grupo yung inangat. Napakadaling ipatalo. So tingin ko ito yung kakalabanan ni Quincy kahit labas to kalaban pa rin niya si Quincy talaga so 6-7 tapos numero 1 tagal ko na rin nasisilip to si Akop Kainis bumenta na rin nakaraan baka ngayon na po kapitan ng Benas Ah uh, numero 1 sana makape so makaka save ground So inaasahan ko na re tong numero 1, Akop Kindness. So good luck po sa ating lahat. Sana manalo po tayo.